Okay, game. Simula nung ako'y nagkita tayo sa IT at ako naman ang bugaw na ibang dating. Pag kailangan niya computer, punta ako. Kailangan ng service, punta ako. Ganyan, tatakaman. Masikip ang bobola. Hindi! Ang dami mo sa akin nun eh. Baka lang. Bago ko na ng pangalan. Bilang yung baka. Okay, game. Madam, ano masasabi mo? Ngayon, tayo ko na mag-book. Ayaw pa tanggapin. Ayaw yan. Kayo dyan, si Jenny, maraming fans. Digay na digay. Pari maniligaw tayo mga naligaw. Oo, maniligaw kayo. Si pagsalitain natin. Salita ka. Paano ka magulat? Ayaw. Any message, attorney? To all the girls, I love you for. Ito po yung mga yan. And then? What travel in and out of my door? Makakarating yun. Ay, si Amang. Yeah. Huling hirit. Who's your love? Pang YouTube ba? Dedication, pang YouTube. Magsalita ka. Sino ba? Hindi na. Pare ka magsalita. Ay, na! Pwede na kami